Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Yung mayroon lang. Yung wala, yung mayroon na, wag na. Para lahat mabigyan. Dalawa anak namin. Good morning. Happy Sunday. So ngayon, mamimigay tayo ng face shield sa ating mga kapitbahay. Ito sa compound. So doon tayo pupunta tayo sa entrance. Doon tayo mamimigay nitong face shield. Ito yun. So, sila na bahala magkabit yan. May plastic naman ito, nakabalot pa ito ng paper plastic niya. So ito, isang set, bawat isang tao. Depende na yan sa kanila. Kung may bibigyan pa sila, may bibigyan na natin. Mas maganda talaga, nadaan doon. So yun, sana maraming matulungan natin kahit paano, kahit maliit na bagay na ito. So yun, punta na tayo dun sa entrance. Yung kulimlim. Libre, libre. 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 Di nga. Di nga, libre nga to. Pagigay ko to lang. Libre nga. Eh, bibili pa tayo. Salamat, salamat. Kaya pwede po makahinga ng isa ako. Thank you. Salamat ha. Salamat. Libre lang. Ingat ako, libre yan. Para sa mga kapitbahay namin. Bisa lang. Hindi natin ibibinta eh. Kailangan mas maraming magagamit pa. Ano, bita ito? Hindi na namin ito. Hanapin pa ba eh? Salamat! Ano mabilis mo gusto? Patang maaga, ito pala yung tao. Masyado patang maaga. So. Asa yung bataan mo dito? Wala. Di, wala pa yan, wala pa. Office na surpass. Oh, sir. Delivery. Delivery. Wala pa. So tayo, Oo, para sa ka. Sige. Saan ka galing? Bili ito yung kaibigan ko. Ay, oo. Mura. Ito lumalabas ngayon.
Hindi, yung marami yan, marami. Hoy! Christmas! Christmas! Ay, Christian! Libre! Ay, na yun po. Tayo. Ito yung libre. Libre na eh. Ayun, ayun, libre. Bawat. Bawat. Pwede kong dalawa sa magkasabi. Lalabas lang din. Wala laban kami pareho. Pagkaan na lang niya mamaya. Ay, ka-Christmas na doon. Pero, saan ako? Ay, tayo. Ano pa? Kanino pa kaya ano? Sarili ko ba? Oo. Ay, kung mga ganda. Ano ka naman may tira sa Dapat sir. Libre sir. Oh, mayroon kaya ate. Ayaw lang isuot. Saan? Isuot natin ito. Isuot. Ano naman sa bahay? Kasama ko. Salang, mayroon lang. Kasama ko. Hindi na. Ano? Hindi, wala pa hindi ko na sa bahay. Okay ba? Kasama din dito. Asawa ko. Lalaki ko yung driver, di ba? Driver nga, asawa ko. May pasok sa mamaya. Thank you. Dito. Ano na pa minigay ko? Sa akin ito mga dyan. Bahay natin. Nagabangan ko dito baka mamaya may... Sabi ko yung bukasan ng pera sa kuhan, sa may... Mueller. Nakabiyahe mo ba kayo ngayon, kaya? Ha? Nakabiyahe pa, hindi na. Hindi, parang malabo ngayon. Sa authorization, hindi daw pwede authorization sa Mueller, no? Paano mag-clean? Mhm. Hindi daw pwede, personal daw. Personal daw. Ayan. Ako, pero ang facial ko, huwag mo kunin dyan ha. Ano ba yun? Patulan ka. Yung pinsan mo, te. Ay, lumalabas naman minsan. Kaya nga. Ten! Hindi, padala mo na lang yung pinsan niya. Lumalabas na Pag dadaan lang dito. Ay, pag dumana lang. Ten! Ay, wala. Dito lang yung mga gamit, pakitago lang. Hindi, yung pinsan ko kasi pasok dito sa kuhan. Dito sa Andox, mamaya-maya pa. Sawa ko. Pero, sir, facial sir, libre. Facial sir sa mga kababayan natin. Yung kasama ko dyan sa tindahan. Pumunta lang dito sir. Pre ka ba? Pero ito ko lang, pre. Para Hindi ko na lang. Oo, pumunta mo lang sir. wala akong load eh. Saan ba siya? Hindi mo may lalabas na yung mga pangarap ba sa loob? Ako din. Hindi, walang pantay dito na yan. Ang buwan siya ayaw. Kape yata. Oo. Ay, pwede ma'am, meron ka. Facial. Libre. Salamat Para po. sa... Thank you po. Marami. Ha? Tindahan, dalawa kami. Dalawa kayo, isang lang. Ano ba? Sawa ko. Ha? Nasawa ko. Isa pa. Ilan ba yung kanina? Isa pa lang dalawa. Eh, marami yan. Marami na asawa ko? Hindi, yung anak ko. Ah, anak mo pala, kala ko. Libre, libre. Thank you, boss. Opo na, mag-umalik. Thank you. Tayo. Labas ka tayo. Para sa'yo tayo. Misis. Misis. Oo, sige, sige. Uy, tayo. Oh, Ano, bigyan na? isa pa ko yan. Dalawa yung kanina. Isa lang? At isa. Ba't dalawa?
Kabilaan. Sige. Huwag ibinta ha, baka ibinta. Gamitin yan. So, Magamit ito. Magamit ito. ito kay kuya. Bisil. Wala tayong may ibang may tulong eh. Bisil yan lang. Kakain ito. Okay. Balik ka mamaya karne. Hindi, libre yan kuya. Karne ha, karne. Ha? Pero, sino kailangan? Libre ito ma'am. Tawala lang po. Mayroon ka? Sino wala? Yung dadaan na lang. Umaya may binta yan. Binti yan ha? Ano, bigyan na si Sir kanina? Dalawa kayo. Wala. Sino? Ikaw ma'am? Ito kay Sir. Magkamag pa naman yan. Yung mayroon lang. Yan ma'am. Yung wala, yung mayroon na, wag na. Sa ano? Mga kapitbahay. Dito. Para lahat mabigyan. Ako hindi ako taga rito pero naayudahan ako eh. Bumalik na rin natin sa kanila. Wala. Wala. Diba? Hindi tayo taga rito pero naayudahan tayo sa mga ano da. Ito ano. Ito balik rin natin sa ano mga bigyan ito. Meron na si ma'am? Baka kabilaan. Ma'am, reserva ma'am. Meron pa? Meron pa, libre. Thank you, kuya. Ano ba yan? Ay, pag bibili tayo, walang gumagamit tuloy. Sasadyain nilang bumili. Thank you. Sige, mayroon ako doon. Paglit ako doon. Ang dami sa manager eh. Dalawa ko pagkalitan, parang mo ah. Thank you. Kay Joel o, kay Joel. Uy! Sandali lang kaya. Oo, sandali lang. Kaya Alan. Lan! Libre. Dalawa. Thank you. Sige dito. Kung mayroon ba? Ako din din sa asawa ko isa. Isa lang. Dalawa kami magsawa eh, di ba? Dalawa. Oo. Sana all. Sana ko wala. Ayan na ba? Etat, bigyan ko. Na tayo. Magpapinta. Umabot. Ngayon umabot na sa Dalawa kuya. Dalawa, sige lang. Salamat. Ito, nagbibigyan naman natin. Dalawa akin. Dalawa. Ay, wala na lalabas. Ito na ba? Nalagyan ko pa ito ulit. Ginadalawa ko na sa awa ko. Sunod na araw. Grabe. Yun. Clear. Kuya. So, good morning. Ayun, natapos rin tayo sa pamimigay ng ating free shield. So, sana nakatulong kahit pa paano.
Maliit na bagay pero mahalaga para sa ating mga para sa ating kalusugan. So, sana gamitin nila yun so araw-araw para maiwasan natin ng sakit COVID o nang matapos na itong pandemyang nararanasan natin ngayon. At nang sa ganun ay makabalik na tayo sa ating normal na pamumuhay. At tayo apektado talaga. So, yun lang naisip ko na magtutulong dito sa mga kapitbahay ko. Kaya ni minsan naayudahan rin kami bigas, kung ano mang hindi latak, siguro mga 5 beses siguro mula nung mag-umpisa 5 o 6 ganun. So yan, patunay yan kahit hindi tayo taga rito, bibigyan tayo ng ayuda. So yun, tumulong na rin tayo para mabalik lang sa mga tao. Salamat kay Kap Haini. Binigyan rin kami ng ayuda na karang araw. Kaya pala, shout out kay Ma'am Hazel sa kanyang online shop. Binigyan tayo ng murang face shield. Tsaka kay kaibigan mo part Jade. Salamat na bigyan tayo ng supply tsaka naitulong natin sa mga kapitbahay natin dito. So yun. So ulitin hanggang sa muli mga kaibigan.